online rambulan na naman. Lumabas na naman ng video. May lumabas na naman ng video. So, hindi talaga matitigil tong online rambulan na to. Grabe. So, Pangasinan versus Venezuela. So, itong grupo na to, itong hindi ko alam na gumawa ng online rambulan na yan, sobrang tanga. Alam nyo ba yun, guys? Sobrang tanga. Bobo. So, pinag-aaway-aaway niya yung dalawang lungsod. Nakakainis yung naggawa ng ganyan na online rambulan na pinag-aaway-aaway niya. So, hindi talaga angkop sa mga ano to, sa mga tao kasi nga ano, daming nagtatanong bakit pa nag-aaway yung mga taong to. So, online rambulan. So, halo-halo na lang dyan. Halo-halo na may gang dyan. May mga gangster, mga rapper. Siyempre, lunsod yan. Tsaka, siyempre, pag narinig ng isa, sinasabi niya na lunsod ng Valenzuela, lunsod ng Pangasinan, minumura niya yung Pangasinan, ay bumabawi naman itong Pangasinan. Bumabawi naman itong Pangasinan dun sa Valenzuela. So, wala pa pupuntahan tong issue na ganito. So, gawa ng video kasi gusto ko sana malaman nyo na pangit tignan. Pero sa akin lang Pero para sa akin lang Nagsimula kasi ito sa babaeng mga nasa yung Pangasinan. So, nagsimula to lang ganito. So, yung babaeng yon sa Alexis Jane, Aranza, nilait niya yung Pangasinan. Doon nagsimula ang gulo ng Pangasinan versus Valenzuela. So, nilait niya na wala tayo pambili ng sardinas, wala kaming records, pangit kami, hindi kami naliligo, mga ganyan yung sinasabi niya. Ano daw, mag-comment kayo, sinasabi ng ganon. Hindi naman dapat pa yung ginagawa nun. Hindi dapat na sinasabi nun. Madaming nagalit na netizens. Naalam na tuloy ako, nabubulol ako, netizens sa kanya. So, nag-aral na lang siya mabuti, ganun pa sinasabi niya. Itong Valenzuela naman, asar. So, naglabas na naman sila ng video na lalaki na naman. So, nilait na naman ang buong Pangasinan. Dinamay na naman. Nilait niya ang buong Pangasinan. Wala kayong ganito, wala ba kayong ganito. Dudumi ng mga kamay nyo. Mga ganyan mga sinasabi nila. Yung mga Valenzuela lang to. So, bumawi na naman itong Pangasinan. So, pinagtanggol na naman nila. Nagtanggol namin ang aming bayan. Siyempre, taga Pangasinan kami. Nagtanggol namin. So, lahat ng may mga page dyan na taga Pangasinan nabibisit sa taga Valenzuela. So, gawa kami ng video. Kaya pagpupuntahan to, di ba? Kami gumagawa lang kami ng mga video para pagtanggol namin bayan. Kasi bayan ng Pangasinan kami. Pagtanggol lang namin itong bayan na to. So, yun na naman. Nag-apply kami sa mga sagot ng mga Valenzuela. So, mga sagot ng Valenzuela, may 4 na sumulpot sa Facebook page ko, sa Ordaneta Vlog. Nagtitrend doon yung sa akin. So, ang dami ng comment, ng 1,000 comment na yon. So, di ko alam kung binabasa pa yung mga yun na taong yun. Yung 4 couple na yon. Di ko alam kung binabasa nila yun. So, yung mga pinagsasabi nila doon, walang kakwenta-kwenta nila, lahat na ng buong Pangasinan. Wala. Pag ganito, wala din. So, dapat bang makulong yung mga yun? Dapat bang dapat bang puntahan na talaga ang Valenzuela para sa ganun matigil na to. Hindi to kasi matitigil hindi to matitigil pag ganto lang. So, dapat natin bang puntahan na sa Valenzuela, yung mag-usap na yung mismong natin, mayor natin sa buong Pangasinan, tapos Valenzuela. Dapat ba ganun? Kasi hindi na matitigil to, lalabas at may lalabas na rin ng video na pag-aasar ng mga Valenzuela sa Pangasinan. Ganun yun. Kaya, in-explain ko lang. Kasi yung mga di pa nakakaalam sa online rambulan na yan, sa Valenzuela versus Pangasinan, ganun yun. Nag-aasaran lang sila doon. Nag-aasaran sila, tapos na personal na. So, pag pupunta kayo dito, mga taga Valenzuela, yari kayo. Pag pupunta kami dyan, mga taga Pangasinan, yari din kami. Para pinag-aaway-aaway lang tayo sa dahil sa putang inang page na yan. Ay, group pala yan, hindi page, group. Nag-aaway-away lang. Kaya sino ang gumawa dyan? Magpakita ka naman. Sira ulo ka. Gawa ka ng ganyan Hindi ka nakikinig. Gawa ka ng ganyan. Dami yung pinag-aaway na tao, no? Lahat kami, na Pangasinan, nag-aaway dyan. So, yung mga Pangasinense pa, may nag-aaway-aaway na taga Pangasinan din. So, sama-sama tayo, huwag kayo mag-aaway.
Huwag kayong mag-away guys, huwag kayong mag-away. Hindi Pangasinan kaaway natin dito. Valenzuela, di ba? Kasi labas sila ng mga video. Eh tayo naman, respond sa kanila. Respond sa kanila. So madami talaga. So madami nang lumalabas na video, hindi matitigil to guys. Hindi to matitigil. Para sa akin lang para sa akin. Nabibisit din ako sa inyo. Nabibisit ako sa mga taga Valenzuela. Kasi kung hindi kayo maglalabas ng video, walang issue. Hindi kayo maglalabas ng video, hindi dahil sa Alexis Jean Carranza na yan, na naglabas na video na una, hindi masisimulan to. Hindi masisimulan. Online rambulan na to. So, padami na group na yon, padami na people na yon, padami. So, sige lang. Dumami yon. Yung group na yon. Syempre nga, para sa garon, kasi, alam mo yung group kasi, parang sinisira lang kasi yung ulo natin. Pinag-aaway-away tayo. Ganun yun. Wala naman kayo mapapala dyan sa online rambulan na. Bakit kasala kayo ng sali dyan? Wala naman kayo mapapala dyan. Pagbabash lang mga tao dyan. Tapos, mga taong walang kakwenta-kwenta kayo mga kausap mo. Wala din. So, walang kwenta yan. Online rambulan, tigilan nyo na yan. Tigilan nyo na. Tama na. Stop na. Wala din kakwenta-kwenta dyan eh. So, pinag-aaway-aaway lang talaga tayo dun. Stop na. So, yun yung online rambulan na. Madami pang lumabas na video, ayaw ko na ipapanood dito. Pinapanood ko na lang sa page ko. Ang dami nag-pay-in sa akin, na kesyo, gawa na lang daw ako ng video. Reaction video ko na lang daw sila. Wala naman kakwenta-kwenta yung reaction video yung mga yan eh. Puro pagmumura, paglalait lang naman sa Pangasinan yung ginagawa nila. Paglalait lang naman sa Pangasinan yung mga ginagawa nila. Mismong vlogger ako dito sa Pangasinan, ipagpatagtanggol ko yung bayan ko. Kasi nga, gusto ko to. So bayan ko to. Dito ako lumaki sa buong Pangasinan. Dito ako lumaki. Nagmula nung bata ako hanggang ngayon, dito ako sa Pangasinan. So yun. Bakit nyo sinisiraan? Tanong ko sa inyo mga Valenzuela, bakit nyo sinisiraan ang Pangasinan? Sagot mga Valenzuela. Sumagot kayo. Kasi nga, kung napapanood itong video ko, mga video ko dito sa sa mga YouTube ko, sagutin nyo naman, bakit nyo gawin to? Bakit nyo ginagawa to? Bakit nyo kinakaaway ang buong Pangasinan? Dahil sa inyo. Bakit nyo kinakaaway? Wala naman kami kaalam-alam sa mga pinag-aawayan nyo eh. So huwag na kayong mangdamay. So ang dami nabibisit sa inyo, sa Valenzuela. Ang dami talaga nabibisit sa inyo. Kesyo kasi mga gumagawa ng mga video dyan, nagmumura-mura kayo dyan. Pinapakita lang nyo na wala kayong pinag-aralan. Pinapakita nyo, dapat pang sabihin yan. Diba? Dapat pang sabihin yan pagmumura. Taong bayan ng Pangasinan. Dapat ba? So may mga kaso pala yan. Yung mga pagmumura nyo, may mga kaso pala yan. So may mga kaso pala yan. Mga pagmumura nyo, may mga kaso pala yan sa mga korte. Ngayon tinanong ko kasi sa police station, may mga kaso pang napatunayan. So kung labas sila ng labas ng video, kung mapatunayan yung nagkasala kayo sa mga napapatamaan nyo. So pag may isang nag-trig lang ng isang video nyo, tapos napatunayan na ganoon nga, bahala na kayo dyan. Paghahanap-hanapin na kayo. May isang tao na nakapanood dyan sa video nyo at nabisit talaga at malakas siya sa mga police station, re-report kayo at hahanapin kayo ng mga yon. Kaya naglalabas ako ng mga video ko sa page ko para mabunood ng taong bayan ng Pangasinan. So hanapin talaga kayo doon. So matakot kayo. Kung di kayo natatakot, bahala na kayo. So intindihin nyo na lang sarili nyo na. So bahala na kayo. Ito yung yung advice ko lang sa inyo, Valenzuela, tigilin nyo na. Stop na. Stop na yan. So yung nakakawa na group na yan, delete mo na yan. Putang ina ka. Delete mo na yan. Yung group na yan, admin na sinasabi nyo, delete mo na yan. Wala din yan eh. Saka ikaw yung unang number 1 na hahanapin dyan. Yung may-ari dyan ikaw yung unang hahanapin dyan. Oo, ikaw ang unang hahanapin dyan. Kasi bakit? Hahanapin ka. Ikaw yung nagsimula eh. Ano mo yun? Group mo yan eh. Kaya, yari ka. Tsaka, taga Pangasinan, payo ko lang sa inyo. Gawa din kayo ng mga video. Para sa ganun, makabawi tayo. So, hindi lang kami gumagawa ng video namin. Kami mga vlogger, hindi kami gumagawa din ng video namin. Pakitulungan din to kami. Support nyo namin. Support na naman kayo. Para sa ganun, sama-sama tayo. Kasi,
Pagkalahit ng buong Pangasinan, parang hindi ka aya-aya. Eh, ang daming tao dito. Ang daming tao dito sa buong Pangasinan. Mga Panggalatot, Ilocano, mga yan, Tagalog. Halo-halo na dyan. Sa bayang Pangasinan. So, okay. So, yan, pag nagustuhan mo tong video na to, paki-like and share and subscribe and click the bell button para sa ganon, hindi ka mahuli sa video ko, alright? So, peace out.